Ayan, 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 ayan. Woo! Isang malamig na hapon. Oo, ayan, binabagyo na naman kami. Kala ko okay na. So, ito yung huling buhos. Kasi, usually, yan, usually talaga. Pagkatapos ng ano dito, snow, which is first week ng March. So before the end of the March, automatic yan. So magkakaroon ng isa pang malakas na snow. Sa ilang taong kung pag-i-stay dito, magpa 5 years na rin po. So yan yung naobserbahan ko. Meron siyang huling buhos na kung saan talagang mataas yung ibibigay niyang snow. Kung hindi mataas na snow, mahangin. O ngayon po, mahangin, so windy, and then another thing, may kasamang snow, blowing snow. Makita nyo, ano na siya, zero visibility na, or zero visibility. Yan, hirap ha. Sensya na kayo, medyo mauga po ang ating camera. Yung mga nagdaang linggo, ang ganda po ng panahon, double digit na siya. Like 12, 15 yung weather. Plus po yun ha, plus. O pagka ganon, maganda na po yung panahon nun. So simula na po ng spring. O yung tawag nating tagsibol. Pero bago magtuluyan o totally 100%, no, 100% na tagsibol, dadaan muna kami sa isa pang buhos ng snow. Ayan, tulad po niyang ganyan, ng snow na yan. So ngayon, sigurado po, madulas ang kalsada. Maraming aksidente na naman kinabukasan because of this snow. Ayan. Kanina nung pumasok po ako, ang temperature ng umaga ay positive 0 to positive 5. Inabot po siya. And then bandang alas 2:30, ayan, nagsimula na siyang mag-snow. Tapos umangat na ulit yung aming weather, like yung temperature. So ngayon po, ang temperature po namin ay 15, minus 14 or minus 15. Pero the real feel is 20. So tumaas na naman po. Kaya malamig. Ako rin po yung nilalamig kasi yung suot ko ay jacket lang. Kala ko okay na ang lahat. Kala ko normal na. Ayan. So hindi pa pala. Oras po natin ngayon ay ganap ng alas 5:45 dito sa Regina, Saskatchewan. Medyo malamig talaga. Nag-a-adjust na nga yung katawan namin. Ng mga tao dito, biglang ganyan. Oo nga po pala, ngayon ay araw ng Lunes. Opo, March 29. Start po ngayon ng grocery, shopping store, mall na magsara ng 7 PM. Kung dati-rati po ang mga superstore dito, like yung mga Walmart, ano po yan, nagko-close ng 11 PM. But now, sila po ay magsasara na ng 7. It because of, kung sa atin sa Pilipinas, merong ECQ, enhance, ano yan?
enhanced community quarantine ba yan? O whatsoever, dami na kasi, no? May MCQ, lahat na ng letra nagamit na sa Pilipinas. So wag po kayong mag-alala, dito rin po sa amin sa Regina, Saskatchewan, Canada ay nakakaranas din po kung ano man po yung mga nararanasan yung isolation na yan, naranasan yung lockdown. Dito rin po, dito parang lockdown siya na hindi kasi ang order po ng government dito ay you have to stay sa bahay mo. Ngayon kung ikaw ay may nararamdaman, huwag kang mag-alala, huwag kang pumasok. So yung mga apektado naman nasa restaurant, yun ang pong kaibahan natin sa Pilipinas, ano. So yun nga, kung ikaw ay may trabaho at nawalan ka ng trabaho dahil sa pandemic na ito, automatic po ikaw ay makukuhang ayuda mula sa government ng Canada. Yun po ang pagandahan niya. Yan, nakita nyo, icy condition, no po, madulas. Dito tumatakbo ko ng 100, 120 pagka maganda ang kalsada. Pero ngayon, ayan, no, madulas, oh, nadudulas ako, tapos nahangin pa yung sasakyan. Oh, kita nyo, naiba ako ng lane. Kasi talagang madulas po at mahangin. So going back doon sa sinasabi ko nga na 7 o'clock na lang yung mga tindahan dito, and mga restaurant din po, sila ay wala nang dine-in, totally walang dine-in, lahat po ay take-out. So bukas pa rin ang mga restaurant, kaya lang walang dine-in, totally take-out sila. So kawawa din yung ibang mga empleyado, kawawa din naman yung mga businessman dito. Kawawa in a sense na yung dating malaking kinikita nila ay mababawasan, dahil dito naman po kahit mga negosyante ay may makukuha rin pong ayuda mula sa gobyerno. Sana all ganun, ano. Hindi ko lang alam sa atin sa Pilipinas. Anyway, ganun talaga ang life. Hindi natin alam kasi wala tayo sa kanilang mga posisyon. Alam nyo naman ang mga meron, laging alam yan, laging tama yan pag meron. Hindi pa nga alam yung diskarte nung gumagawa, gusto nang unahan. Parang Game of the General, no, arbiter ka lang. Sa chess ganun din, yung isa magaling, nakikita niya yung mali, yung moves ng kalaban. Yung dalawa hindi niya nga alam kung ano yung plano. So ganun po, marami tayong nakikitang mali, we blame the government, but the thing is, wala tayo sa kanilang posisyon, no? Hindi natin alam kung ano ba talaga. Minsan na may nalaman lang tayong konti, akala natin magaling na tayo. Well, again and again and again and again, stop politics tayo. Naikumpara ko lang kung bakit ako napunta doon. Ayun nga, mga essential worker, ingat po kayo dyan sa Pilipinas, saan man kayo sulok ng mundo. Ayan, hindi na matapos-tapos tong ating pandemyang nararanasan. But kapit lang, have trust on the Lord. Tiwala lang mga kapatid, kasi sa tiwala at pananampalataya, dyan tayo masisave. Ayan, nililipad yung sasakyan ko, sumasayaw, kung napapansin po ninyo sa camera, kasi sobrang windy talaga. Ako'y nagugutom, gusto kong kumain, kaya lang hindi ko maiwanhan dahil nililipad yung sasakyan. Yan. So lahat, kita nyo, ang takbo lang nasa harapan ko nasa 80 or 80, which is dapat ang speed mo rito nasa 100. Kasi nga po, natuyo na yung kalsada, nagkaroon ng tubig, tapos bigla nag-snow. Ang magiging tendency, magkakaroon po ng yelo. Ayan, mahangin. Sa totoo lang po, habang ako'y nagsasalita, ako'y naninervyos. Ayan, dahil nga sobrang hangin. Ay, manibela ko, kumakabig kung saan. And just enjoy the view mga kapatid,
Kita nyo naman, naririnig nyo siguro yung ugong. Yan po yung hangin. Sabi sa Pilipinas, hanging amihan. Si amihan. Imagine, nasa harapan ko, tumatakbo na siya ng 70 na, kanina 80. Kasi talagang madulas at mahangin. Oh, nag-brake si kuya. Oh no. Ayan, di ba? Bigla siyang huminto, pati ako kinabahan. Ayan, ang hirap magpalit ng linya. Grabe. Kinabahan ako doon. Biglang nag-brake si kuya, ang dulas-dulas. Kasi liliko pala yung isa, nakatutok din siya. Sige, kakain muna ako mga kapatid at enjoy the view. Sorry, bulunan lang. Ang kinakain ko pala ay dates. Date ba? Date. Date ba? Date. So second time ko lang ulit kumain dito. Ito pala yung masarap na dates sa tinatawag. Grabe, ano pa no? Sobrang hangin. Sabi, nahirapan tumakbo yung sakyan dun
Ayan guys, I hope nag-enjoy kayo sa panonood. Maraming salamat sa inyong lahat. And ingat po tayo lagi.